Wow! The baby is now... Paano kumain? Wow! Tumatawa. Shoot mo Hindi maigi ako sa nga! bibig. Hala! Jim, parang ikaw yung baby ah. Paano yan? I-shoot mo maigi sa bibig. Huwag mo sabihin gabi. Ito naman. Oh. Oh, saan yan? Kumakain yung baby. Basta ganun lang. Eh, kasi wala Baby naman. alive nga Lagyan eh. mo kaya. What's the name of your baby, Venice? Wow! Ano bang pagkain niya? May natapon na lotion. Ay, sayang. Hello, Vinny. Uy! Ano yun? Ano yun? Hindi naman kumakain din. Hindi naman yan lumaya eh. Patawanin mo nga, Venice, yung baby mo. Dali, patawanin mo. Papatawin. Nakalagay make sure the diaper is everything napaka. Ay. Ba. Nice yung toy mo, ah. Thank you, Daddy. Sabi mo, thank you, Daddy. I love you. Ubus na, baby.